dito sa shop na to guys ay mayroon din po silang every Friday po, mayroon po silang offer, bundle offer na tinatawag. So kung Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Car Bisaya. Nagbabalik na naman tayo. So, for today mga kabisdak ay mayroon na naman tayong pupuntahan. Isang shop to ng mga accessories ng cellphone. So, dito ako bumibili ng mga gamit, mga accessories, mga cover, mga screen protector. So, tara, samahan nyo na ako doon sa aking pupuntahan. Mga kabisdak, ayan, nandito na tayo. Kung mapapansin nyo yan, ay nandito tayo sa Along Highway. Ayan po. Ayan, so mayroong bus stop doon side at mayroong katabing mosque. At mosque. At saka dito naman, MBK. So sa likod niya, doon po yun ang bilihan ng mga accessories ng cellphone. So tara, samahan nyo na ako. So ayan guys, yung bus stop na yan po, kung makikita niyo yan, ayan, kung galing kayo ng Salmia or Kuwait City, so dyan po ang bagsak niyan. So dyan ang dadaan, yung mga 999, 102X, ayan, so dyan po. So ito yung pinaka last nilang destination. So kung galing kayo ng Parwania, ayan, 106, dito din ang bagsak nun. So mabilis lang to hanapin guys, itong shop na to. Ayan. Ayan po, kung galing kayo doon, tapos dito ang bus stop. So mapansin niyan, ang katapat niyan may KFC at may mosque, ayan, dyan po yun. Tapos lakarin nyo lang, ayan, kung mula dyan sa mosque, sa bus stop niyan, papunta mosque dito, lakarin nyo lang yan guys. At mayroon kayong makikitang pic po, ayan, napadalahanan na pic. So baybayin nyo lang po yan ito. At ito, pasok lang kayo dito sa loob. At dito talaga kayo makakahanap ng mga mura accessories. Ayan, so mapapansin nyo yun guys, marami siyang mga cellphone nandito nagbibinta accessories dito. Ito, may makita kayong hagdanan, ayan. So saka lang kayo papunta doon. Nasa taas na kayo guys, ayan. So may mga papansin kayo elevator, so kaliwa lang kayo, nakawin nyo lang. At ito na po yun guys, ayan. Nakalagay siya, mobile store, general trading po. Ayan pa. So tara, pasukin natin. Hi brother. Hi. Good afternoon. Pansin nyo guys, ayan, maraming accessories. So dito kayo makakabili ng murang mga case, cellphone na accessories. Ayan, cover, headphone, ayan, cable, headset, Watch. may mga watch, ayan, ayan, mga Bluetooth headset. So mapapansin nyo to guys, itong area na to, kung nasa labas kayo, beside lang to ng mga cargo office. Ayan po. So ito po yung mga items sila guys. So more sila items, ayan. May mga watch din po sila, mga Apple Watch. Ayan. So how much is this brother? This one. Huh? How much is this? 13 KD. 13 KD guys, smartwatch. Smartwatch. Is smartwatch na siya. This one. And then this one also. How much is this? Okay. Huh? Smartwatch. Smartwatch also. Huawei GT2 Pro. The same. Okay. And then we have also same like iPhone copy. iPhone copy. How much is this? Z watch? Brother? 10 KD. This one 10 KD. 10 KD, so it's around The new model HDW22 Pro. this is the one. Huh? So how much is this? How much the cost this one? This one is 10 KD. 10 KD. Yan, so guys, it's around
1,600 sa Philippine peso. This one is 9K. So ito 9KD smartwatch case, ayan po. And sa mga kababayan ko na nandito sa bansang Kuwait po, ayan, bisitahin nyo po itong store na to. Dito lang po to sa Pahil guys, ayan, malapit sa Scar Building. Magtanong lang po kayo, Scar Building po. Ayan, dito kayo makakahanap ng murang mga accessories ng cellphone at mga high class din po na mga smartwatch, cellphone. Nagbibinta rin po sila guys, yung mga MI na mga Redmi, Xiaomi, ayan, nagbibinta, Huawei, ayan, nagbibinta sila. So, dito kayo makakahanap guys. So, tingnan mo, maraming bumili kasi nga mura dito. Ayan. So, ito yun. At pwede rin din po kayo makakatawa dito guys. Ayan, pwede nyo tawaran. Diba? So, yung mga case na guys, cellphone case ay nasa mga 1KD ha? The good quality. 1KD. So, guys, ayan, sa mga naghahanap po ng mga cover ng cellphone nila, na po kayo pumunta. Hanapin lang po si pare. Ayan. So, dito po ako bumibili lagi guys ng mga accessories. At we have also how many amperes is one? 100. 10,000 milliamperes guys. Wireless siya, wireless charging. So magandang klase din to. So how much is on brother? SKD. So SKD guys, not bad. Wireless charging na siya. Ayan. Diba? Dito sa shop na to guys ay mayroon din po silang every Friday po, mayroon po silang offer, bundle offer na tinatawag. So kung mapapansin niyo po to guys, mayroon itong ganito guys, mayroon siyang Apple Watch, mayroon po siyang AirPod Pro. Ayan po, ito po yun siya. So bundle, may kasama po siyang AirPod Pro na case protection guys, ito. So bundle na po to. So kung bibili lang kayo ng isa nito guys, so nasa mga 10KD po. At ito po ay nasa mga 10KD rin po. So pero kasi may promotion po sila ngayon, so 15KD na lang. So sa darating na Biyernes, Friday po, ayan, this week po guys, ay ito po yung offer nila. So halagang 15KD lang po guys. Ayan, sa mga nandito po sa Kuwait, ayan, sa mga mahilig dyan sa gadgets. Ayan, so huwag na pong palipasin itong pagkakataon na to guys. Ayan, at murang-mura na po talaga. So magkakaroon na po kayo ng ito Apple Watch, smartwatch. Ayan, with same like Apple siya guys. Ayan, so wireless siya. May kasama siyang charger na. At may AirPod Pro case. At may AirPod Pro na Apple. Ayan. So high class siya guys, replica siya pero high class, maganda ang klase. So sa halagang 15KD. So ayan guys, mga naghahanap ng mga glass protector para sa cellphone nyo, andito po kayo makakahanap nyan. Ayan. So mayroong ceramic sila, mayroong 3D, mayroong 9D glass. Ayan, depende po sa klase ng glass protector para sa cellphone nyo. So dito kayo makakahanap ng mga high quality din po yung mga glass protector, ayan, para sa cellphone nyo, mga ceramics. Ayan. At dito guys, maganda dito kasi pwede kayo makakatawad. And doon sa labas kasi nito, mahal na ang presyo nito. So dito kasi wholesale to, kaya nakakamura kayo. Ayan. So dito yan guys, lahat ng mga model ng cellphone guys na accessories, dito po kayo makakahanap. So like po nitong mga cover guys, ay makukuha nyo lang po yan ng 1KD. Ayan, sa labas po nyan guys, nasa mga 4KD, 3KD, mga ganyan po guys. So ayan po, so nandito po lahat ng model. Ayan. At mayroon din po silang mga high quality na mga cover guys. Ayan. So kadalasan uso kasi ngayon yung mga ganito style. Ayan. So ito maganda na itong mga klase
na cover guys. Ayan. So makukuha mo lang to ng 1KD dito guys. So ayan. So huwag din nang sa mga naghahanap dyan, ayan, puntahan nyo na po itong store na to. Diba? Dito na kayo makakahanap ng hinahanap yung mga accessories. Ayan, sa mga cover. So guys, makukuha mo lang ng 1KD. Ayan, so magandang klase na po to. Ayan. So ceramic po siya. Ito. Glass. Ayan. Maganda ang ano guys. So dito ako nagpapalagay ng glass protector ko sa screen ng cellphone ko. Ayan, kasi maganda at saka mura pa. Headphone. Ayan, sa mga naghahanap ng headphone wire. Ayan, so marami po. At saka ayan po. Meron po silang mga charger guys. So bisitahin nyo na po yan. Ayan, marami po. Pwede nyo pilihan dito guys. Ayan, so mayroon din po sila palang car holder. Meron din po silang charger para sa sasakyan. So ayan guys, ayan. So bisitahin nyo na po sa mga naghahanap. Ayan, dito lang po to sa Pahil area. Ayan, so samahan nyo ako guys, ikutin natin, isa-isahin natin kung anong mayroon sila. Guys, ayan, naikot na natin yung store na to, yung shop na to guys. So sana makakuha na naman kayo ng idea. So ayan, dito kayo makakahanap ng lahat na accessories na kailangan nyo guys. Ayan, sa shop na to, mula charger, power bank, wireless charger, cellphone cover, screen protector, cellphone, nandito po lahat guys. So bisitahin nyo na po tong shop na to guys. So wag nyo na kayong patumpik-tumpik pa. Ayan. So dito na po kayo at wag nyo nang palampasin to guys sa mga naghahanap dyan na dito sa bansang Kuwait. Ayan. So dito lang po ako at sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking channel, please po subscribe po. Bye bye at God bless.